RT5 na lang, RT5 na lang, tatlo na 100, tatlo 100, ang mga t-shirt nyo, tatlo 100, maanga overan, tatlo 100. Okay. Wala pa ako nabili. Yan, 3 for 100 kapag ganito kalalaki. Pero kapag ganito, 50 pesos. Yan. So, makapal yung tela niya. Maganda siya. Hmm? So, pang summer talaga siya. Gusto ko po. Sige nga naman, guys. 10%. Nakaw na lang. Yan, Divisoria at night. Wait lang. So, pauwi na kami, guys. Pwede naman sila dito. So, shortcut na kami dito sa Lurigan. Guys, mag-haul pala ako ngayon, guys. Dala ko to galing Manila. Ayan, so, kung ano-ano lang yung mga pinamili namin. Ito. Yan, yung mat para sa sushi. Tapos, egg whisker. Tapos, measuring cup and spoon. Tapos, binigyan pala ako ng pamangkin ko ng amazing na grape juice. Yung Garcinia Cambodia. Pangkapala. And then, meron tayong, uy, nahulog na. Binawasan ko na kasi ito. Gusto ko to siya, yung salabat. Instant salabat sa Andox na bibili. So, masarap siya. Matamis na. And, bumili ako ng seeds ng arugula. Tapos, ito, bumili kami sa Shopee ng ito, yung straight ang hair. Kasi ngayon, wala akong balak na parang wala lang. Gusto ko lang pahinga yung hair ko. Hindi ako mapaparit ako. So, bumili ako ng ganito. Actually, meron na akong yung hair straightener. Pero tinry lang namin ito kasi sale siya sa Shopee. So, tingnan natin kung okay. Tapos, ito, bumili kasi ako dun ng Wi-Fi. Smart. Ito yun. So,
Ito yun guys, yung pocket wifi. Tawa siya. Ito yung binili ko. 1,295 sa Smart. Sa Santa Lucia ko siya binili. So, kasi dito na ako titira. So, kailangan ko ng wifi. So, ito naman siya. Yes. Then, bags na naman. Ito, ano ba siya? Kate Spade. Dalawa. Then, ito, sa Michaela. Sale sila eh. So, bumili kami. Binila na ko ng tapos, siyempre, bidiri ka biyaron, makita nila ang video, bidari ka rin kasi then, ito sa Divisoria. Size 10. Ito siya. Ay no, hindi pala. Sa Taytay pala ito guys. So, marami pong galing dito. So, ito na yung sa 1.5. And then, yung Mona Fit. Kita try ko lang. Magkasya. Tapos, binili na ko ni Dada ng smartphone photo kit. So, marami na siyang naman. Merong for mobile and para sa basta, hindi ko siya na-offer. Ayan, so, matagal na akong meron, kaya lang sira na. So, bumili lang ako. Patayo ako guys kasi malapit na kasi malobat yung battery ko tinitingnan ko kung nakapsule pa ba yan. So ito sa Divisoria to sa City Souls Marikina pero sa 168 Mall namin binili sa Divisoria. So size 10 ang laki no. Malaki kasi talaga yung paa ko nung tumaba ako nag size 10 na yung yan, so ito size 10 din to. Yan, puro size 10. Para komportable yung dalawa ito. Ito yan. So City Soul siya. Maganda yung mga quality nila guys. Kasi at saka made in Marikina talaga. Yan, so yan, tapos ito pa pala guys, size 9. Medyo maliit talaga siya sa akin. Si Pansio. Pero gusto ko lang yung design. Yan, nag-change na talaga ako ng ng memory. Memory pala yung problem. Puno na siya. And then, bumili ako ng 6 na pirasong kutsara. So, yung as in makakapal talaga siya. Yung stainless steel. Pati tinidor. And then, ito guys, bumili kami sa Divisoria ng mga abubot. Hindi Divisoria. Quiapo pala. After namin nagsimba. Ayan, so, alam ko maraming nagtitinda nito sa online. Yung 35 pesos. Ito siya. Sobrang cute. Sobrang cute talaga. Gusto ko yung heart. Tsaka itong mustard. Super happy ako dito na nakita ko siya. And then, bumili ako ng mga chains. Yung mga para sa necklace. Kasi meron akong pendant na ganon. Gagawan ko siya ng i-DIY ko siya. So, ito yung leather ito. Tapos, ikakabit ko na lang yung pendant. Tapos, may pendant.
Kikikil lang namin ng pamangkin ko. Ito kasi kikil ko. And then, ito. Like 25 pesos. Each siya. And then, ito din. Eat it. Ano to siya? 15 pesos. Doon din to guys sa Quiapo. Marami siyang mga kung ano-ano mga pangkikay. Ready made at saka do it yourself. And then, ito lahat guys. Ito ka. Ihiwalay ko to one haul. Kasi, sobrang dami nito guys. Ito lahat nito. From Taytay. Na-exag siya. Masyado yung pamimili doon. Ayan. Taytay haul po to. Sobrang bigat. So, halo-halo na to guys. May pajama, shorts, blouses, mayroong dresses, may pants. So, sobrang excited ako. Yan. I-hold din natin to guys, pero i-arrange ko muna lahat ng mga na nauna kong i-hold. Kasi, isasabay ko pa to. Sobrang haba ng video. Yan. So, ito muna. Ayan, naayos ko na. Ito lang yung mga napamili ko guys. Yan. So, maliban din sa mga ibang items na hindi pwedeng ipakita. At saka naubos na pati. Yan, so, at saka ito. Madami-dami talaga itong sa Taytay guys. Yan, so, later na lang. I-haul natin ulit ito.